Hi guys, welcome to nine in this video. Continue our series natin on uh, senior high school precalculus. So we'll have another uh, practice exercise in this video, and um, let's problem, no. So find the coordinates of the vertex, focus, the directrix, and the end of lattice rectum of the parabola with equation y squared uh, minus six y plus twenty x plus forty nine is equal to zero. Okay, so naka-general form yung ating equation no? at uh, makikita natin na hindi siya katulad nito, yung standard form natin. Ibig sabihin, transform pa natin siya. So sa tingin nyo, alin kaya sa dalawa pag tinransform natin yung gagamitin nating equation? Ano napapansin nyo dun sa y? Y squared, di ba? So saan dito sa dalawa yung may y squared pag in-expand natin? Ito, di ba? Pag-in-expand natin yan, magkakaroon tayo ng y-squared which means hindi natin gagamitin tong pangalawa. Alright, so paano natin i-expand yun? No? So we have y-squared minus 6y plus 20x plus 49 is equal to 0. Kung makikita nyo, perfect square yung nasa kaliwa. So lahat ng terms na may y, may iiwan sa kaliwa. We have y-squared minus 6y is equal to negative 20x minus 49. Okay? Ano naalala nyo nga pag ganito? Paano siya magiging perfect square? Dalawang terms lang meron. Agamit tayo ng completing the square, di ba? So pag gumamit natin tayo ng completing the square, we have y squared minus 6y. Ano yung magiging term natin? Yung uh, third term. That's negative 6 divided by 2. Diba? Negative 3 and then negative 3 squared. Para siya maging 9. No? So, 9 yung ating third term. No? Divide yung b, i-divide nyo sa, di ba, ax squared plus bx. I-divide nyo yung b by 2 and then yung square. So, review your completing the square kung hindi nyo siya naalala. So, magiging plus 9 equals negative 20x minus 49 plus 9. So, ibig sabihin, ito ay perfect square na ito. This is y minus 3 squared. This is equal to uh, negative 20x minus 40. Factoring, we have y minus 3 quantity squared. That is equal to negative 20 times x plus So, ito na siya, di ba? Same na siya, same form na siya. Alright, so, ibig sabihin, yung y minus 3 ay yung y minus k. Yung negative 20 ay yung 4a. At saka, yung x plus 2 ay yung x minus h. Okay, ibig sabihin, pwede na natin kunin yung vertex. Ang vertex i h and k, so x minus h is equal to x plus 2. Subtracting uh, x from both sides, we wala yung x. This gives us negative h equals 2, and we have to make h uh, positive, so we multiply both sides by negative 1. This will give us h equals negative 2. Next, for k, we have y minus k is equal to y minus 3. Again, we can uh, subtract y from both sides and multiply both sides by negative 1. Para maging negative u. A para maging positive yung k. So k is equal to 3. Okay? Ibig sabihin yung vertex natin ay negative 2, 3. For B, dapat malaman natin yung focus, no? Pero para natin malaman yung focus, dapat alam natin sa nakaharap yung graph, no? Uh, yung parabola natin. Pag nakaharap sa taas, yung focus nandito. Pag nakaharap sa kanan, yung focus nandito. Pag nasa baba, dito. Pag nasa kaliwa, dito. Di ba? Yan yung focus natin. So, una dapat malaman muna natin kung up or down o kaya left or right. Naalala nyo yung palatandaan natin pag y equals x squared. Di ba? Pag yung x ang naka-square, it's either up or down. Pero pag baligtad, pag y yung naka-square, left or right. Ano ang naka-square dito? yung y, di ba? Kasi pag in mo yan, yung y magiging square siya. So, it's either left or right. And paano natin malalaman yung opening niya kung left or right? Dapat malaman natin yung value ng a. No? Pag yung a ay positive, uh, opening to the right siya, at pag negative, opening to the left. So, 4a is equal to negative 20. If we divide both sides by 4, we have a equals negative 5. So, this opens, opens to the left kasi negative yung a natin. Okay? So, itsura ng graph natin ay paganyan. At saan yung vertex natin? Siyempre dito. So, if vertex is, the coordinates of vertex is negative 2, 3. At yung focus, katapat niya. Pagkatapat niya na horizontal ibig sabihin anong pareho nila. Pareho yung y-coordinate nila, di ba? So, ibig sabihin, yung y-coordinate nito ay 3 din. Tanong, ilang units from here to here? No? Kung ano yung absolute value ng A? Yan distance. Pinag-uusapan natin yung distance, no? So, uh, positive siya. Ibig sabihin, this is 5 units. Which means na x-coordinate natin ay, kung nasa negative 2 ang x natin, this is negative 2. Ano ang, ano ang x nito? 5 units. That's negative 7, di ba? Kasi pakaliwa ka. So without have without knowing the formula, you know that the coordinates of the focus is negative seven three. And if you look at your book, no, the formula is um, h plus a. Okay, so ang h natin ay negative two. Ang a natin ay negative 5. Yan yung x-coordinate natin. And then we have the y-coordinate is 3. So that's negative 7, 3. Which is nakuha na natin. So pwede nga mahuli yung formula. No? Nakita nyo, di ba? Hindi kailangan nyo kailangan yung memorize yung formula kasi napakarami. Hindi, mo, hindi nyo yan mamememorize. No? Pag meron na kayong ellipse, sa uh, parabola, circle, hyperbola, hindi nyo na yun may memorize dahil masyado na silang marami. So, dapat intindihan nyo kung saan nakapwesto yung mga points kung kailan nagiging open upward, open downward. Yun yung mga dapat yung tandaan. No? For C, we have the directrix. Yung directrix ay line siya, di ba? Um, line doon sa opposite ng focus. So, nandito siya. It's a vertical line which means na ang equation ay x equals something. And this is also 5 units. Okay? Pareho yung distance ng vertex sa focus at saka yung distance ng vertex tsaka directrix. And if 5 units ito, remember this is negative 2, 5 units to the right, ano na yun, yung uh, equation niya. Plus 5, di ba? So 3. x is equal to 3. And again, if you look at your book, the formula for the equation of the directrix for this is h minus a. Yan yung x. And x, ang h natin ay negative 2 minus, and then yung a natin ay negative 5. This is equal to negative 2 plus 5. Which is equal to 3. Which is precisely this one. So again, hindi natin naman tayo gumamit ng formula. Tinignan natin yung uh, position ng line. No? And yung pinakahuli is yung latus rectum. The coordinates of the end of the latus rectum. Endpoints actually. Technically. So, saan yung latus rectum? Ito yun, di ba? its a segment connecting the two points on the parabola and the line segment passes through the focus ibig sabihin pareho sila nang ito, dito na siguro tayo the focus the coordinates of the focus are negative 7,3 and this is negative 7,3 and nandito tayo. So, ibig sabihin, same sa vertical line. So, same x. Ano yung y? Yung length ng latus rectum natin ay absolute value of 4a. No? Ibig sabihin, ano yung 4a natin? Negative 20, di ba? This is 4a, negative 20. And the absolute value is 20. Ibig sabihin, tigta 10 ito. From here is 10. 10. So, 10 pataas, 10 pababa. Which means na mag add tayo ng 10 sa 3. That's 13. At magma-minus 10 tayo uh, from 3. It's negative 7. So, the uh, coordinates of the end points of the lattice rectum are uh, negative 7, 13. Tsaka negative 7, 7. Okay, so madi-derive nyo ba yung formula niyan from the, from the focus? So ang focus natin ay from uh, h plus AK, di ba? So the focus is h plus a okay, Nag-add kayo sa k ng ano? ng absolute value ng 2a. So h plus a k plus absolute value of 2a. Yan yun. And yung isa, h plus a, k minus absolute value of 2a. Yan yun. Okay? So gusto nyo mga memorize yung mga formulas? Hindi, no? Kahit ako hindi ko memorize yan. I can derive. But we can derive, no? From the drawing. So, yan yung importante na intindihan nyo yung, again, yung, uh, intindihan nyo yung mga uh, position ng points. Unang-una, -una dapat alam nyo kung saan nakaharap yung graph. Otherwise, kung nalito na kayo kung saan nakaharap, mali na yun. Magkakamali na kayo kung mali yung position ng graph niyo. Alright, so we will have more problems na uh, iba naman. No? Yung equation naman yung kukunin mo. For example, given the directrix at kung saan nakaharap yung yung uh, parabola, you get the equation. Yan yung mga types ng problems na isusolve natin sa susunod. Alright, marami salamat. Sana nag uh, enjoy kayo sa ating uh, video. Uh, I'll see you in the next tutorial.